tayo guys. Nagluto ako ng kalabasa. Big. Yan guys. Kalabasa. Kain ako.
kaming kumain guys. Maraming salamat sa lunch namin. Thank you very much. Busog na naman kami. Maraming salamat guys. Ang ulam ay kalabasa. Ayan, dito ako sa loob ng tindahan. Binuksan ko na ang aircon mas mainit. Under na yung aircon, mainit eh. Kailangan nang matulog at mag-aircon. Guys, maraming salamat.